Basta na ba magpauna-unag patimbang gagmay? Naglaro niya, friend. Oy, ambitin na yun. 150. Hindi yung dagko kayo. Tara, kuha. Ha? Butang. Di pa ko kakuha na to. Uy! Ngita na. Ay, tulaon. Daghan ang vlogger rin mo di ay. Ano man pag kuno mo na ito pag kataunon mo sa kuan ba? Ini business ba? Ako dala na. Kaming tuloy ka na. Wala nga. Nasa yubak. Kapwa. Sa yubak. Isa lang. Ano mo na, di mo mabahin na ron. Isa ka buhok. Nag-isa lang dito. Kareno, pinareno. Sabi naman. Hindi basta sa amin. May sagol, pinugilong. Ay, 200. Pila mo kabuk? Tira mo niya. Isa. Pila mo kabuk? Ano man? Lima. Lima mo kabuk? Yung 5. 100 na. Hindi na po ito ko, balik 100, 200 ka na. Oh, sa